Ate laaya ane. Kasi mabuhat ka gani rin. Mapatay kwarta. Ang laaya. Sa tane rin. Mapatay kwarta. Grabe laaya ginawa. Kung gagkatulak ka ba? Ate, kung may muta ka, tilaya rin. Mapatay kwarta. Dabag. Asam tane. Anak lalaki. Laaya ane. Asam tane. Mga tokag kuhan. Naroon na dito. Na. Basig maligo to ba? Kung sa ginagawa na gani dia, nga naman sa baa dia. Patungo ko, may masaba spring ron na diha. Ito na, basig niligo. Anbay, kopa, ito ba ito? Baka sa laki. Nakikirap to. Anbay, ayun, sumul pa. Nung pagdara kita tao din kaya ko yung sa ilaro. Wait, ano man? Kaya mano man to? Ano ba ito? Daan pa. Wait, kita ito mga tambayo. Nga, puro mga mayutay kayo mga naong nga bay. Tabasi mga batakal na. Nga, atang sana mo. Ato nang ilaro sila ang break ng mga naong nga mayutay nga na yung may bayot tumi sa spring. Ayun. Ato nang laron. Itong mga bayot na kawin mga hangul mo ka na. Nga, naamo ito naligo dito sa may saba na bayot. Ito pasiksiha. Na may pagigtutoy. Alaw ka ng mga tambay. Klaro kayo mga mayutay mga naong nga. Sa ato na nga. Ato na laro. Ato. Ato. Saro. Mga gano'n bay. Naganda mo rin. Sunguta ko ninyo, God. May ko nito bay kanang 6 ba? Quick siya din. Dami kayo nagdastir. Awas lagi ba piti-puti uy. Tinanaw? Tinanaw ba rin ano? Tinanaw? Pajuk lawas tuh. Kamu Kabila deh. Mana eh? Mana? Pasang kuya kayo niyo? Pamak eh. Sok tuh. Tuhana na. Piti mo mga higala to. Bayot biya to. Asa ka dapat tanigo to bay? Sa mga tawana eh. Noon, hangul ka to ato tutoy laron. Kita ko mahawak eh. Ano ba na? Tusundo. Atay ito. Ato na ako. Ano to ba na? Ato na. Ato mo, Charo. Ini kay, gua pa man nabot eh. Magdaga na, hindi ka dati nagpakamay. Tara. Klaro si Dari. Ay, bakit? Nang gusto mo okay. Ang patun lang dito. Ato to okay. Charo. Ang mga ila dyan sa sinar. May ila dyan sa sinar. Oh, tas. Gana din. Hindi pa. Ano yung tagali? Isa man ito lang hindi ako sabi ako. Ako yung gawin. Ako yung bagay. Ako yung bagay. Iyo! Ako yung bagay. Ba? Ano saan yun, di ba? Klaro kayo, naginagi pamusuhan niya. Ako magtuon din. Ang sama na sila diwa. Awaraw na, nagmuray na doon. Klaro kayo, di pamusuhan na nila chicks yan. Ako nga tuon eh. Ay, kumata to. Huy! Anong saan? Huy! Ako! Isa! Man! Ay, lamang sila. Naman! Isa! Dapat ako yung mauna. Ayaw, hindi na mahimo. Mahirap magkakaroon ka. Ako yung una. Ako yung una. Mas bata pa mong kuminyo kaysa. Hindi
Di na mahimo. Di na kami narinig. Ako kami una. Ay, isa ba? Away, galis. Nak, nanti kayo kayo na kasi. Manghangul kayo, bayo tayo dito ng naunga rin, bay. Kasi manghangul na. No, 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 no. Oh, no, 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 no. Run. Anong gibuhat ng duwa, git? Bayot na ito lang dito buwang nga, no? Ano tama mo diya? Atay na among gibuhat ng duwa na? Bayot na ito lang dito. Wala na ko niyo, eh. Nabiktima mo. Duwa kasi. Asa ka pintado ang duwa sa. Ito, ay, gimana gigupon sa bago. Oy, atay. Nanagang tutugan, nanagang noon. Ito na ba yun, men? Asa ka. Buwang duwa ba yun? Buwang duwa ba yun? Tawag dito. Abi ka kayo mga hangul kayo ba yun? Nabiktima sila nga. Sa dagat mo. Bukod. Ako nabiktima mo sa. Uy, biktima kita ako atong inigo. Malindas na, bisig ka tayo mga Ano tanawa, bisig? Nagpapaginakunahan. Wala ka siguro eh. Ato itong atuon. Naroon ni mga biktima ta. Ay, naroon ni biktima. Siko ba yung mga ato eh? Ato tayo sa biktima. Asa ka ron? Tungkol mo sa nimugad na. Hindi na sa itong mga dekada na ito mo. Ako na noon mo ba sa mga ikaw ka. Kami nag-noragagan. Asa ka turong. Unti manong manyakasan. Limal itong mga pagkadaha. Ato na makita ni Giron now. Bagkan na ito lagi. Kani, 200 kilo. Mabuhian din eh. Bagkan na ito lagi. Ano, bilan mo? Baot sa rat akong bunad dumaron. Ano ito graso? Adi ang tagas ko padaga. Ito ba tumagaha? Tingin mo sa Bago na ito lagi. Himan gay. Gani niya. Ipupan dako. Inuhul lang. Dako ka ba kay katlong? Sport ko sila po. Maniman bayong play. Ilan ko. Atay. Ang lagi mo. Nila din kung dako. Patay ba ito? Ala. Ano ba? Ilan mo ha? Run.